Okay, let's continue. So last week, class, we started discussing the antibacterial antibiotics. We are done with the beta-lactams na penicillins. Tapos we are also done with the carbapenems. So ang mga carbapenems, class, they also have the beta-lactam ring, but instead of sulfur in the structure of the thiazolidine ring, it is replaced with carbons. Muna ko ingon sa inyo ha, dili na siya balay ni Superman. Balay na lang siya with the garahe. And most of our carbapenems are used as reserve drugs for serious infections. So for serious infections na lang sila. Now, we are on the cephalosporins. We are still class sa beta-lactam antibiotics. Cephalosporins ang last. So, let's talk about them. They are still beta-lactam antibiotics, and since antibiotics sila, gikan gihapon sila sa microorganism. And to be specific, they are isolated. They are obtained from the Cephalosporium species, or just like the other penicillins na they are already synthesized in the lab, naapod tay mga semi-synthetic na mga cephalosporins. They are called semi-synthetic because their structures are derived from the original penicillin or cephalosporins na gikuha from the microorganism, but they are already synthesized sa laboratory. So semi-synthetic. Now, what's their difference with penicillin? If penicillin has beta-lactam ring plus the thiazolidine ring, katong balay ni Superman class, we call it thiazolidine ring. Tapos ang garahe kay mao to ang beta-lactam ring. Pag abot sa cephalosporins, again, they have the beta-lactam ring gihapon, pero ang naka-attach na sa beta-lactam ring is the dihydrothiazine ring. So ako, personally, para matandaan ako ning structure ni cephalosporins, ito ka sa pen. Budget class. I'm looking for my pen. Ayan. Kaya mag-drawing ta. Ako, para matandaan ako ang cephalosporins is it's balay na naay underground. Na naay underground, tas naay garahe. So pag makita ninyo class kaninga structure sa ato ang drug, it's most likely cephalosporin. So ato siyang i-differentiate. Remember, si penicillin, balay ni Superman, nga naay garahe. Ay, this one. This is penicillin. Tapos, si carbapenems, balay na lang na naay garahe. Carbapenems. Katong meropenem o imipenem. Tapos, si cephalosporins, take note, balay na naay underground. Actually, it's the benzene ring. Pero that's the underground, and then naay garahe. So that's how you differentiate the three of them. Now, the nucleus, this one, kasi beta-lactam ring ni, kani dihydrothiazine ring, but overall, kani silang duha pag idugtong ang tawag nato ana kay 7-aminocephalosporanic acid. Again, the whole structure, kanang balay na nay underground, na nay garahe, we call it 7-aminocephalosporanic acid. Now, dati, this is dati ha, our cephalosporins are classified into 4 generations. But actually, naa na tayo 5th gen na cephalosporins nowadays. And actually, if I'm not mistaken, going na ta sa 6th gen. So, 6th generation. Okay. Now, what is the spectrum of their activity? Our cephalosporins are actually considered broad-spectrum antibiotics, meaning the list of the bacteria that they can kill is medyo mahaba. And actually, its effectiveness is
parehas kay ampicillin. So kung unsa ang kaya na mapatay ni ampicillin na bacteria, ana pud ato ang mga cephalosporins class. Some are taken orally, some are administered parenterally, but for oral administration, it's the same thing. We can either give it 2 times a day for those patient na medyo gamay ang body frame, and pwede po siya 3 times a day for 7 days, and for severe cases, pwede siya mag-extend even up to 2 weeks na regimen. Okay? So what are the advantages of using cephalosporins compared to our penicillins? The first one is they are resistant to the inactivation of the beta lactamases. So remember class, if the bacteria is able to produce this enzyme, mahimo siyang cause sa resistance kay penicillin. But kay cephalosporin, dili sila maguba ni beta lactamases. Therefore, cephalosporins can be given to staff or use and those gram-negative bacteria nga nagaproduce og beta lactamases. Next, number 2, their permeability sa bacterial cells. So they can penetrate the bacterial cells and pwede sila mag-take og action. Pero remember na they are beta-lactam antibiotics, so they have the same mechanism of action with that of penicillin, which is the inhibition of the cell wall synthesis. Okay? So they have intrinsic activity against bacterial enzymes na involved sa cell wall synthesis and cross-linking. Now, adverse reactions, we have still hypersensitivity. So just like the penicillin, cephalosporins are also well known to cause allergic reactions. That is why before giving these antibiotics to patient, it is necessary to conduct skin test. So, kinsa na ang nakatry ma-hospital, tapos mag-undergo og antibiotic therapy, tapos before gitagaan og antibiotic, kay nag-skin test sa. Kaya lang, problema sa skin test, it's actually painful. Sakit ka. Nakatry nakahalay na sakit jud siya. Kasi yes, ma'am, tong before surgery, ma'am. Oh, okay. Sakit jud siya kasi sa skin siya class. Ginatusok, ma'am. Ginatusok, yeah. And then remember, class, that our pain receptors are located sa atuang skin. So daghan tag pain receptors din ha, kasi daghan tag mga nerve endings. So medyo sakit yun, class, pag mag skin test ka. So pag nag-skin test ka, you are given with the drug. For example, you will be given penicillin. So mag-inject og penicillin sa imuhang skin. So naaman na siya mo form na bleb. We call it bleb. Kanang muburot good siya sa imong skin. Pag inject nila, muburot siya, class, and then bilugan na nila. And then hulaton nila for some time, for a period of time. Pag mudako gani na ang di ba muburot no ang bleb. Pag mudako na siya, ang inflammation is mugawas dito sa ilahang gibilugan, meaning you are allergic to penicillin. So that's how they do the skin test. And another thing, cephalosporins has cross-sensitivity reactions with penicillin. So most of the time, if the people or if the patient is allergic to penicillin, allergic po siya sa cephalosporin. So na ay cross-sensitivity. Muna itong problema karon. Allergic na sa penicillin, allergic po sa cephalosporin. So mangita gyud ta og other drug na pwede ihatag sa patient. By the way, class, if the patient is allergic to penicillin, so automatic allergic po siya sa cephalosporin, ang atong next drug din ha kay macrolides. So example, erythromycin. So muna siya ang next in line. Kaya lang nakoy kaila na allergic siya sa penicillin.
sa cephalosporin, tas allergic po siya sa erythromycin. So nagaano siya, naga-moon face. When you say naga-moon face, nagadako yang naong, nagaburot. Una ang effect sa iya sa allergy niya sa antibiotics. Mo na siya na naga-careful siya with herself kasi lisod kung magkaroon siya og infection kasi naa siya allergy sa most of the well-known nga mga antibiotics. Okay? Question so far? Excuse me, plus. Okay. Punog hangin na konti yan. Questions? Tugab. Okay? Wala. Mag-skin test? What do you mean mag-skin test? Kita mismo mag-conduct? Ay, kung mag-duty. Sa mga hospitals din wala dili siya kailangan. Sa mga community pharmacy dili po siya kailangan. Kung madayon untain yung manufacturing pharmacy na ay mga certain na mga laboratories sa Manila na naga-require og skin test. So one example of that is the YSS. It's a manufacturing laboratory located at the heart of Metro Manila. So muna siya ang kanang sa Metro Manila gyud sa tunga nga manufacturing firm. And mostly manggod sa ilahang products kay mga antibiotics, parehas anang piperacillin plus tazobactam, mga ingana ng mga products, mga antibiotics. So mo na nga nag-require sila og skin test sa penicillin. Mo na siyang example. Pero na the rest ng mga laboratories wala man. Ang Northfield ang ilahang gina-require kay HEPA na testing. And then the rest kay kanang mga common lang na mga laboratories na mga CBC, urinalysis, X-ray, fecalysis, pregnancy test. Kanang pregnancy test kay required yun na siya sa school. And ang ilahang requirement ana is I guess 2 days or a day before mo mulakaw. Pero ingana ata ang requirement na. Okay, kay basin di ay og buntis, lisod man kung buntis mo adto didto. So nara ba ko experience ana gisugtan ako sila mag-EK sa Manila. So sa Manila to siya niya perti nilang hangyo sa ako ang sugtan ako sila mag-Enchanted Kingdom. So ako silang gisugtan actually. Anak ko sige ubanan ta mo. Sige ubanan ako sila sa EK. Ang isa dili gyud siya muaban, daghan kay siya alibay. Dili siya muuban mo tudto siya sa iyang lola. So ako siyang ipasagdan mo kulong buntis siya. Dili siya muuban kay basig maunsa siya na mas kay saka siya roller coaster dia. Buntis di ay siya. So niamin siya sa ako ang buntis day siya nung naanami sa airplane kay pauli namin diri sa Jensen. Ay dili day sa airplane siya niamin sa kuha. Wala day jud kabalo. Paglapag na mo sa airport katong naghiwalay-hiwalay na may gisundo na siya sa iyang parents. Tapos ako gisundo sa akong papa. Nagkasakay ko sa sakyanan kay mauli kong sulibdad. Nag-text siya sa kuha. Sorry siya sa kuha kay buntis day siya gikigwa. Siya surprise na namin sa Jensen. Anhap ako nakabalo nga. Buntis day siya. Okay? Naapoy uban class, naka-experience po niya, this is true, na kanang human na ilahang PT. Human na ilang PT, kaya I think it's a week before sila mulakaw. So, negative ang ilahang PT. Tapos sa ano ba na kanang sa hospital yun, naga-PT. Unya, murag dugo pa ito ang gikuha. Pero, pag-abot sa Manof, dito pa siya. Dito pa po siya kabalo, buntis na siya. Dito siya kabalo, buntis na siya. Mutong ginasungog siya sa mga classmates na kay 1 week before sila ning lakaw, kay dili man jud siya buntis tinud-anay. So, ginasungog siya sa mga classmates na nagpa-despedida party daw siya sa iyang uyab mo na nga
Dito na siya. Dito na po nakabalo nga buntis dahil siya. So, kana lang. Okay, ato ectopic pregnancy. Lisod po tong ectopic pregnancy. Pero dili magud ako ang CI ato si Ma'am MJ. So naluoy ko actually kay Ma'am MJ ato. Grabe iyang kaagian ng ectopic pregnancy class kay siya ang CI tas ako ang pinaka last nga nakabalo nga teacher nga nagka-problema na dahil si Ma'am MJ ato. Kay out of disorder mo tas ako atong wala ko kabalo. Basta grabe gyud ang stress ni Ma'am MJ nga kanang sa tunga bitaw sa gabi sa unfamiliar nga place sa Laguna kay naa siya sa dala naglakaw-lakaw kay nangita og dugo. Nangita og dugo para sa estudyante. Tapos before operahan kailangan og kwarta nga kailangan i-down tapos magsigig panawag sa parents dili mo tuo ang iyahang parent na buntis siya na kailangan siya operahan. O niya, syempre, that is a matter of life and death. So, si Ma'am MJ, gi-withdraw niya yung kwarta sa iyahang ATM. Tapos, mo to iyahang ipang down. So, ako na siyang ginasungog na ang mga cases sa mga estudyante na kanang severe gani kaayo nga mag-cause gid og stress sa CI kaysa iyaha gyud na pirmi matunong. Siya gyud pirmi ang mas stress ana kanang mga nagpabuyag dito sa laboratory, naggisi og mga unsa-unsa, nabuntis, iya gyud na tanan, siya tanan ang CI. Haluoy na lang ko kay Ate MJ. Ako naka-experience ko na ay nabuntis, pero wala ko kabalo. Na ako diri sa Jansan, pagkabalo na ako nga buntis dahil siya. Tapos wala ko kanang na-experience nga na super stress gyud kay ko sa mga estudyante. Wala gyud ko na-experience ana. Puyuan ako ang mga estudyante dito. Wala man ko na stress sa ilaha, wala man po sila nagpabuyag. Si Ate MJ gyud ang kanang luoy kaayo mo na siya basta na siya sa Manila kaya akong comment gid permi sa iya kay namayat lagi kat namayat si Ma'am MJ kay nan kaya siya stress. So kung mag-man of internship mo pohon ay ninyo ipa-stress si Ma'am MJ ha, grabe na gyud na iyang kaagi sa man of internship kay magpabuyag ang estudyante. Sana all behave. Kasi lahi-lahi og case ha kanang mga buntis. Hoy, may pharmacy sa ha usa mo mag-ingana. Og dili ka pugnan class kay di ba may pambaha mapugnan no. Pag dili jud mapugnan class kailangan siguro mo og contraceptives no. So para or kanang kondom rag daghan man kayong baligya na para pharmacy sa gyud ang unahon. Okay? Kay ang akong pagkabalo si Ma'am MJ man siguro ang inyuhang CI kay niingon man to si Ma'am Eroy nga isa lang ang CI nga ipadala kay gamay lang man mo 16 lang man mo kabuok. So murag siya. Mo naiingnon na tamudaan nga imo pabuyag kay Ma'am MJ ha. Dapat wala na siya ma-experience na mga ingana. Napagod na siya experience nga ni atubang gyud siya mismo sa plant manager kay nakasala ang estudyante. Kay unta dili man sakit ang ulo ni Madam sa inyo ha. So, okay, nabot na ta sa internship, nag-istorya naman noon taog skin test. Pero let's have the cephalosporins again. There are cephalosporins class na naay disulfiram-like effect. Unsa ganitong effect sa disulfiram? Sige, activity ani niya. You're familiar with this drug, right? Disulfiram. Naingon na nako ni sa inyo. Katong ma'am, sa katumbar sa alcohol magsakit yung ulo ko. Yes, very good. Mao ni siya ang kanang ginagamit nila for alcohol cessation na pag mag-inom ka og ingani nga drug tapos mainom kag alcohol, you will experience severe headache. So kanina mga cephalosporins naka-enumerate man na sa ilalo. Pero I'm sure this is not familiar na dili siya familiar na mga cephalosporins, dili sila common. We have the cefamandole, cefotetan, cefmetazole, and the cefoperazone. Kani silang upat can cause disulfiram-like effect. Na for example, the person or the patient is
having cefamandole na treatment, tapos habang nagainom siya aning antibiotic, niinom po siya alcohol, magsakit gyud ang iyahang ulo. Muna siya ang ginamin sa disulfiram-like effect. Okay? So, actually, bisag walay disulfiram-like effect ang ato ang antibiotic, dili gid siya pwede isabay class sa alcohol kay mawala iyahang effect. So nagbayad-bayad lang ka sa pagpalit nimo sa antibiotic, and then remember dili barato atong mga antibiotic. Naay barato, pero itong mga barato ng mga antibiotic kay mostly naging resistant na atong mga bacteria diri sa Philippines. Okay? Excuse me. So take note of the activities of each generation of cephalosporins against gram-positive bacteria and also gram-negative. So for gram-positive bacteria, the most effective cephalosporins are the first and the second generations. The third generation is, although effective gihapon siya, pero not really comparable with the first two. And then, mas taas pa ang activity ni fourth generation. But sa gram-negative bacteria, habang nagataas ang generation, nagataas po ang activity against gram-negative bacteria. So, kinsa ni sila? Ato silang ila-ilahon. And kailangan nato ang inyong brain cells dire para ma-memorize ninyo ni. Kaya mauni siya pirmi ang question sa cephalosporins kung unsang generation sila na belong. So let's start with the first generation. We have the cefadroxyl, cefapyrin, cephalexin, which is the most common cephalosporin, the cephalexin. And then we have the cefradin, cefazolin, and cefalothin. So actually, kani siya, ginagamit ni sila as kanang murag aid to memorize or mnemonics to memorize class the generations of cephalosporins. Pero actually until now naglibog paghihapon ko na nila paano na ko na sila gamiton. Eh ang palatandaan lang yun for the first generations, they start with the cepha with an F or the cepha with the PH, except the cefradin. So mula na ang palatandaan for the first generation. Pag-abot sa second generation, naman paggihapon cepha sa second generation mo na nagalibog ko mo na kung ginaingon. Nga until na naglibog ko sila, may pag-memorize na lang ako sila hurot. Okay? So for second generation class, we have the cefaclor. This one is a common drug no sa market. And second generation na siya nga cephalosporin. We also have the cefoxitin, cefonicid, cefuroxime is also a common cephalosporin, cefamandole, cefpodoxime, cefprozil, loracarbacef, and cefotetan. So, sa ilahang gihatag nga aid to memorize the second gens, they start with the cef and nothing ends with time or own except dili gyud ako wala na ko ni siya nagamit ang ilahang gihatag. This is actually given by the review center, pero dili na ko siya magamit-gamit kay naglibog ko nila class. So we have second generation starts with cef and nothing ends with I'm or own except cefuroxime, cefpodoxime, and loracarbacef. Sa ang basis ng pag-classify, actually sa ang ato ang mga cephalosporins, ang ilahang first gen, second gen is chronological order sa ilahang pagka-discover or sa ilahang pagka-produce, and at the same time sa ilahang spectrum of activity. So ang mga pinakauna gyud nato ng mga cephalosporins na na-discover, na-produce are the following, kaning mga first generation. Okay? And they are effective mostly for gram-positive bacteria. So for example, nag-UTI ka, ang ginahimo mostly sa doctor is blind shot treatment. Meaning, kabalo ang doktor nga you have urinary tract infection based on the result of your urinalysis, pero wala siya kabalo actually kung unsang klaseng bacteria ang nagakos sa imuhang
UTI. So blind shot treatment ang ginahimo sa Dr. Ana. Now, mauna siyang uban nga recurrent ang UTI kasi it may be because dili suitable ang gihatag nga antibiotic for the causative agents. So that is now the importance of kanang bacterial cell culture na magpaswab gyud ka sa imuhang like sa babae sa vagina and ipa-determine ang tinuod nga causative agent para tama sad ang ihatag. Kaya basig ang cause sa imong UTI kay E. coli and E. coli is gram-negative bacteria. Tas ang gihatag sa imuha is a first generation na like cephalosporin wherein it is most effective against gram positive bacteria. Actually, nagyapon siya activity on the gram-negative bacteria. Pero dili ing ato ka strong iyahang activity. So mo nang pwede nga maayo ka, mawala imuhang mga signs and symptoms sa UTI, pero pwede siya magbalik-balik. Okay? Nasabtan? Questions? Did I answer your question about the basis sa pag-classify sa cephalosporins? It's most likely on the chronological order sa ilahang pagka-discover and at the same time their spectrum of activity. So these are the second generation. They are still 4 gram-positive na mga bacteria. Do not forget our gram-positive bacteria, how we have the Staphylococcus species. So tanang klaseng Staphylococcus, Staphylococcus aureus, Staphylococcus saprophyticus, Staphylococcus, what's the other Staphylococcus? Dermatitidis. I cannot remember the name, but it's on the skin gihapon. And then the Streptococcus species, tanang klaseng Streptococcus are also gram-positive bacteria. And then Bacillus, and then we have also Clostridium. So Bacillus, Staph, Strep, Bacillus, Clostridium, Listeria. And then we have the causative agent of diphtheria, the Corynebacterium diphtheriae. Mga ka-family ana nila, tanan nga naa sa family are gram-positive bacteria. So tanan nga wala dito sa akong na-mention, gram-negative bacteria na to sila like the Pseudomonas, the E. coli, the Klebsiella, Shigella, Salmonella, mga gram-negative bacteria na to. Okay? So si third generation, mas effective ni sila against gram-positive compared to gram-negative. Gram-negative kaysa sa gram-positive. So nagyapon sila yung activity sa gram-positive pero mas taas ilahang activity against gram-negative. So we have cefoperazone, ceftriaxone. Ceftriaxone is common in the market, right? And then we have ceftibuten, cefdinir, cefotaxime, moxalactam, ceftidoxime, cefditoren, and another common in the market, cefixime. Okay? And kani sila ang mga nag-start sa cef and most of the time nag-end sa ime or sa own. Except, muna kung nalibugan dyan nilang gihatag nga kanang aid kay nalibog na ko sa mot. Except ceftibuten, cefdinir, moxalactam, and cefditoren. Ako ang pirmi ginatandaan ani most of our third generation cephalosporins has something to do with money, just like the cefoperazone, and then we also have cefdinir. Dinir is currency sa unsa nga country. And then cefotaxime, mo na siya ako ang mga ginaalala sa mga third generation cephalosporins. But nevertheless, kailangan makabalo mo unsang generation sila. And the fourth generation, the most common is the cefipime. And then we also have the cefpiro. And actually, naanatakaroy, duha ka buok na fifth generation cephalosporins. So naga-evolve gyud na siya class, continuous ang
pangita og mga antibiotics bisag daghan na kayo tag antibiotics class available in the market, pero continuous gihapon na siya kasi remember bacteria can develop resistance, they can mutate, and pwede na sila dili matablan ani atong mga available na antibiotics. Thus we have the 5th generation cephalosporins, the ceftabiprole, ceftabiprole, and the ceftaroline. Okay, questions about cephalosporins? Wala. Their use is also almost the same with the penicillins. Okay? Wala pangutana. Siyempre, dili pa na ninyo sila may memorize karon kadaghanan na nila. Para siya masulod sa inyong brain cells. Pero akong i-quiz class tomorrow, taman lang kay carbapenems. Hadi, sana ko ni-appeal kay basig magsabog ato ang utok. Kudugangan pa na to siya. Og cephalosporins. Kailangan pa ninyo sila wholeheartedly mabalaan kung unsang generation sila. May pangutana kay mag-move on na ta sa another group of antibiotics. Wala? By the way, kailangan din ako idugang. Ipaingon ko sa inyo ha, beta-lactam antibiotics. Sa to itong unang i-discuss, penicillins. Tapos, we also discussed carbapenems. And then number 3, we have the cephalosporins. Nakoy wala na hatag. We have number 4. Wala magod siya sa akong slide, pero napaikaupat nga beta-lactam antibiotics. Si monobactam. Si monobactam plus ang structure ana niya ing ani. Ang nasa structure ni monobactam from the name itself, beta-lactam beta-lactam ring lang yun. Kaya diba sila na yung mga ing-ani beta-lactam ring, tapos na yung mga ing-ani sa structure, na yung mga na-attach na mga ring. Si monobactam, kanilang yun iyahan, naalang yun siya beta-lactam ring. O naalang siya yung mga substituents din ha. Pero wala na yung other rings na naka-combine. So sa example ni monobactam, we have the astreonam. This is the name, astreonam, and astreonam is most likely used for gram-negative bacteria. Okay? Questions? What time is it? I still have more than 30 minutes. Sige, let's continue. Next, we have the aminoglycosides. We are done already sa beta-lactam antibiotics. Taman lang kay monobactam ang beta-lactam antibiotics. Aminoglycosides is another group. Okay? So, unsang example sa ato ang mga beta-lactase, mga aminoglycoside antibiotics, ang ginagamit na mnemonics ani and most of the pharmacists ang ginagamit G-tanks. So, we have the gentamicin, tobramycin, amikacin, neomycin, kanamycin, and streptomycin. Okay? So, si streptomycin actually ang pinakauna na na-discover na aminoglycoside. Ang kanang ilahang name, kailangan mo makabalo kung nag-end ba na sila sa mycin with a Y or mycin nga na I. Kay depende na siya sa unsa nga microorganism ang gikwaan sa ilaha. So kung ang name class nag-end sa mycin nga Y, it's from the Streptomyces species. So let's go back. Unsa ang nag-end sa Y dinhi na mycin. So we have here the tobramycin, neomycin, kanamycin, and streptomycin. Mauna sila ang gikan sa Streptomyces. Tapos, ang nag-end sa mycin nga ay, it's from another species, another microorganism, Micromonospora. So, sa G-tanks, naman ko yung mga aminoglycosides na wala din sa G-tanks. So, this is from the Micromonospora. So, basig matingala mo, kay naisa din ha, nga wala siya nag-end sa mycin, either an I or a Y.
Kasi amikacin is synthetic, semi-synthetic. Semi-synthetic siya. Its structure is derived from kanamycin. Okay? So, unsa ang ato ang mga aminoglycosides? They are considered bactericidal. So, just like the beta-lactam antibiotics na they really kill the bacteria, ing ana pod si aminoglycosides. So, another thing that you have to know about the aminoglycosides is they are poorly absorbed in the gastrointestinal tract. Thus, most of them are given parenterally. Okay? Parenteral ilahang route of administration. Their structure is polar. So, pag polar class, they cannot easily cross the membrane nato. Remember, our membrane is lipid bilayer. Tapos, pag lipid class, ang makapass through ana, ang paspas gyud nga makapass through din ha kay ang mga lipophilic. Tas pag moingon kag polar, polar na mga drugs are actually water soluble. They are water soluble, so they are not really lipophilic. Okay, so mo na nga they are most likely given parenterally except neomycin. So neomycin is given orally or topically. So neomycin class is the only ni siya na aminoglycoside nga dili siya ma-absorb systematically. So dili po siya ma-absorb systematically pero ginahatag siya topical or oral. Later pag mag-discuss ta para sa neomycin, I will discuss nga nung ginahatag siya orally. Okay? Questions? Wala. So ang ato ang mga aminoglycosides have synergistic na activity with that of the beta-lactam antibiotic. So during severe infection, pwede nato sila i-combine kay synergistic man ang ilahang drug-to-drug interaction. Pag moingon kag synergism, that's 1 + 1 = 3. So pag i-combine nato silang duha, you will get more than the expected sum of the two. Okay? So parehas silang bactericidal, tapos pag is-combine sila, synergistic sila. For the chemistry, this is the structure of aminoglycoside. So if you can see a structure that looks like this, most likely it's an aminoglycoside. Wala siyang gitawag siyang aminoglycoside kasi ang iyahang structure is daan na siya amino sugars, mo na nga amino sugars, mga sugar sila na naay nitrogen, mo na nga amino. And these sugars are combined through a glycosidic what do you call that, bond, glycosidic bond. So for example, this is one sugar here, another ring there, and then the connection, this one, I hope you can see it. Wait lang. So this is one ring here, another ring here, and then mo ni siya ang ilahang connection. Kana ganing connection nga ing ani, it's actually ether. We call it glycosidic linkage or glycosidic bond. Thus, the name of the group, aminoglycoside. Okay? So, tulo na siya karing ha. 1, 2, 3. We have the N-methyl L-glucosamine here. This is one amino sugar. And then we have another streptidine ring here. Amino sugar, gihapon na siya. And another amino sugar here. Not really amino sugar, but a sugar. Sugar, gihapon na siya. We call it L-streptose. So, amino sugar linked glycosidically. So, aminoglycoside. Now, what is the mechanism of action of all aminoglycosides? Ang ilahang target class is the protein synthesis. So, na-mention ko na siya last week na aminoglycosides inhibit protein synthesis specifically at the 30S ribosomal subunit. So, di ba ingon ko pag maghimo og protein ang ato ang
Ang ribosome man jud, that's the organelle sa cell that is responsible sa paghimo sa protein. Nya nanay duha ka subunit ang ribosome na kung sa bacteria and other prokaryotes 30S ug 50S na siya. Now for diri himuuna nila ang protein. Now for aminoglycoside i-inhibit na niya ang 30S. Without the 30S ribosomal subunit, ma-interfere na class ang protein synthesis. Okay? So actually, natay mnemonics nga ginagamit for all protein synthesis inhibitors na antibiotics para ma-determine nato unsa ang naga-inhibit og 30S, unsa ang naga-inhibit og 50S. So ang mnemonics kay by at 30 wait lang, cell 50. Ano siya ang ato ang mnemonics for all protein synthesis inhibitors. Tas kanang 30 din ha mo na ang ribosomal subunit na gina-inhibit nila ang 50 pod. So pag moingon kag by at 30, A is aminoglycoside. So tanan klaseng aminoglycoside naga-inhibit og 30S ribosomal subunit para walay protein synthesis, and the T here is tetracyclines. So tanan pud klase na tetracyclines naga-inhibit og 30S ribosomal subunit. Ang kalahian lang ana nilang duha, tetracyclines are bactericidal kasi pag moingon ka class og protein synthesis inhibitor, bactericidal. Erase. Ayan. Tetracyclines are bacteriostatic. Pag moingon ka og protein synthesis inhibitor manggod, bacteriostatic lang na sila. They just prevent the growth and multiplication of the bacteria. Ang si aminoglycoside lang, for unknown reason, bactericidal siya. Okay? So silang duha, protein synthesis inhibitors at 30S ribosomal subunit. Questions? Wala? So unsa maning cell 50, mao pud ni ang naga-inhibit sa 50S ribosomal subunit during protein synthesis. C is chloramphenicol. I believe you are familiar with chloramphenicol. E is for erythromycin. Ay, hindi siya makit-an kay red ug orange. Bisa na to atong pen. We have here erythromycin, or representative na siya sa tanang macrolide. So that is true also for all members of the macrolide. Erythromycin is a member of macrolides, and L is for the lincomycins. So ito po nang i-discuss ang lincomycin. So silang tanan, they are all bacteriostatic. So tanan nga protein synthesis inhibitor bacteriostatic except aminoglycoside. And then again, cidal plus static, antagonism na siya. So dili dapat nimo isabay ang mga cell wall synthesis inhibitor o mga protein synthesis inhibitor except penicillin plus aminoglycosides. Kasi si aminoglycosides, bisan pa og protein synthesis inhibitor na siya, bactericidal man siya. Okay? Muta na hawag na ay dili masabtan sa akong mga ginapangyaw-yaw dere. Questions? Wala? So let's talk about the use or uses and everything about aminoglycosides. First, their routes of administration, they are given intramuscularly or intravenously. And then again, we have neomycin that can be given topically, and for some cases, pwede siya oral. Okay, pero pag oral ang neomycin, this is given before elective bowel surgery. Neomycin class, bisan i-take mo siya orally, dili siya ma-absorb sa intestine.
So di siya maadto sa blood, dili siya mag-cause og systemic na effect. So ang iyahang action is solely on the gastrointestinal tract. For example, na kay bacterial infection sa sulod sa imuhang GIT, mo na iyahang tambalan kay magstay na siya didto. Mana ginagamit siya before bowel na surgery. Okay? So pharmacokinetics, the volume of distribution is mostly on the extracellular na compartment. More 25% of the body weight magkaroon og aminoglycoside. So i-adjust siya i-adjust maintenance dosing based upon creatinine. Kasi most of our aminoglycosides are nephrotoxic. So if the patient has problem with his creatinine or sa iyahang kidney, ina-adjust ang dose. Thus, plasma monitoring is necessary. Mechanism of action, I told you, it's a protein synthesis inhibitor at 30S ribosomal subunit. Okay? And it has synergistic activity with that of penicillin. So mga cell wall synthesis inhibitor. Now, what are the conditions na pwede nato gamitan og aminoglycoside? So we have here the pneumonia. What is MRSA, class? Are you familiar with MRSA? Yung meaning sa MRSA? Wala din ako na siya na-mention sa penicillin. Balikan ko na siya later. MRSA means methicillin-resistant Staphylococcus aureus. Balik ta ka, Jot. I think I forgot to mention it. Okay, this one. Remember, penicillinase-resistant penicillin or mga anti-staphylococcal penicillin. Pinakauna natong drug for the Staphylococcus aureus kay si methicillin. So, kay remember, di ba, Staphylococcus aureus can produce beta-lactamases. Pero, the Staphylococcus aureus na anay mga resistant karon and resistant siya sa methicillin and all other na anti-staphylococcal na mga anti-staphylococcal na penicillin, we call it MRSA, methicillin resistant Staphylococcus aureus. Okay? Very good. So MRSA, that's a mutant bacteria and it's resistant against the anti-staphylococcal penicillin. So the drug of choice for MRSA is vancomycin. So that's another antibiotic. It's a strong one. Kasi strong naman na si MRSA. At ang atong problema karon na pud tay ginatawag og VRSA. Sino ng VRSA? Vancomycin resistant Staphylococcus aureus. So ang drug of choice ana karon for the VRSA is isulat na ko sa screen. Wait lang. Ano man ni? So for the VRSA, our drug of choice is the linezolid. It's a very expensive antibiotic. Pwede siya for VRSA. So please let us not contribute sa antimicrobial resistance, ha. So dapat mahimutang good example ng mga pharmacist. Kay lisod na kayo, class, pag maabot diri sa VRSA. Actually na ako'y classmate sa una. Na siya stay. Sabi sayang stay. Bujinggit kanang ingon nila na nilip, di ba, it's a stay in English. And ang causative agent sa stay is Staphylococcus aureus. Tapos siya, recurrent na iyahang stay, magsigig balik-balik. Magsigig balik-balik ang iyahang stay. Tapos tung one time, nga dako na siya kaayo, nagbalik-balik na tapos ni dako na siya kaayo, nagpa-check up siya. Pagpa-check up niya, gipa bacterial culture. Ano na di ay, ang naga-cause day sa iyang stay kay MRSA. Mo na nga dili siya matablan sa mga ginahatag sa iyang drug
kay MRSA na nag-mutate ang bacteria, nahimo na siya methicillin resistant staph aureus. Sumata nag-vancomycin to siya sa iyahang mata. Tapos naapod someone nga namatay because of MRSA. Tungod lang to, ingon ako sa inyo, I don't know if nakwento na ako sa inyo ha, tungod lang sa brush sa makeup. Atong defense na kay stay. Okay, that's a bacterial infection, so do not always kanang maglugod gani sa mata kay si staph aureus naman na siya sa atong kamot. So magsige ka glugod sa imuhang mata, pwede ka magkaroon og bacterial infection. Pwede ko siya sa mga pilok nato mo na nga ma-infect siya, magkaroon ka og stay. Katong namatay due to the brush sa makeup, kasi remember pimples are also caused by staph aureus. Tapos pag mo na siya nga kanang inyuhang mga makeup class, that should be personal. Inyuha dapat na siya inyong mga brush, ang inyuhang mga tawag na kanang sa mga press powder na mga tawag kanang murag foam good nga ginana sa nawong dapat na siya Sponge, ma'am? sponge sponge o kanang mga unsa-unsa pang gamit sa makeup dapat personal na siya. Kasi katong babae nga namatay sa MRSA, nang hulam to siya og makeup brush, tapos ang tag-iya sa makeup brush, daghan siyang pimples. Kaya lang di ay ang bacteria na nga nagakos yung pimples kay MRSA na, methicillin resistant staph aureus na siya. Tapos gihulam niya ang makeup brush, siya na noon ang natamaan pag maayo sa MRSA. Namatay dito siya kasi wala na siya naagapan ang iyahang infection. Okay? So again, your things should be personal. Parehas sa atua girls, dili ta maghulamanay. Parehas anang nakadihay press powder po. Bigay ko bi pinana. Tapos nudnud diri nudnud tapos nudnud pug kag imuha, di ba? Dapat personal na siya nga gamit. So palit mo og imuha. Okay? Kana lang ako akay, wala jud ko nagapahulam like sa ako ang press powder sa dili man ko wala man ko nagagamit og kanang loose powders class kanang pareha sa pulbos kanang Johnson & Johnson nga magsigig ana-ana sa wala ko nagagamit ana kay mosamot ako ang bugas ana kay there will be times nga hugaw man akong kamot magsige ko ana samot ako ang bugas so wala ko nagagamit press powder gud ko and that is my personal thing. Mapod na akong problema sa kanang magpa-makeup. For example, na ikasal. Tapos, di ba, ang mga makeup artist, nud-nud diri. Tapos pagkahuman sa iya na sad. Walang po na ako akong problema. Diha, usahay ka ng, kung pwede palang, kung dili lang mahal, pwede ka nang na ako ang sariling gamit, ang gamitan for that. Wala na siya basta naikasal kanang usahay mag-makeup sa ako kay mo na akong maisip. Muna ako maisip aso na kaya nigi pang nudnud ning mga sponge diri tapos ginudnud sa ako ang nawong kana lang basta you are kanang basta nagalesson kag ingani ng mga butang usahay maisip nimo bang ano man murag feeling nila kanang arte na kay ka pero dili na ko siya maiwasan class na mag-fake kay pasiguro na ni siya MRSA diri atong problema kung nahimo na siya BRSA and then linezolid is very expensive wala lang ko kabalo class kung naa na by LRSA karon linezolid resistant na staph aureus kay kung ingana kung pati sa linezolid resistant na si staph aureus murag mahuhulat na lang gyuro ka og class mabugto imuhang ginhawa kaya wala na din na maagapan ang infection. Yeah, ang mga tama na siya Rosel, ang mga flying objects. Usay pud ka nang magpa-parlor ko sa akong buhok kay arte man gyud ko, arte ko sa akong ngipon, arte ko sa akong nawong class naga-press powder ko pero wala ko'y mga ginabutang. Wala ko'y kanang basta na skincare, wala ko'y routine for that. Manghilamos lang yun ko, like sa buntag. Tapos, pag sa gabi, kung dili kapoy akong mata, nagapanghilamos ko. Pero pag kapoy akong mata, nagagamit lang kog makeup remover.
sa, sa market. Sa akong buhok, usahay, ay, dili dun usahay, nagapa, ano gyud ko sa akong buhok, kaya lang usahay, may isip na ako kanang mga sudlay, those are personal things, mga signay, mga something dito. Pero anyway, na may usahay, ginaisip na po na ako na may chemical na matay, mga gurong kuto. For example, na kuto, no, ang naunang giunsaan, pero na may chemical, so namatay na gurong kuto mo, na lang na siya ako ang palupag. Pero naay mga parlor na, syempre ka ng mga mahal na parlor na nag-sterilize sila sa ilang gamit. Ang pinaka makulbaan jud ko kay kanang magpa sa nails bitaw, sa kanang magpa manicure pedicure, o kanang maglimpyo sa nails. Ano, Janica, kana akong usahay makulbaan, bala binagmasamad na magdugo, makulbaan lang ko kay dili lang gyud siya taman. Okay ron tag bacterial infection na mahubag lang, no, pero kung viral infection like HEPA, murag makulbaan ko gamay. So mo na nga, ano, actually once a year lang jud ko nagapa something sa akong nails. Wala man pud ko ingrown. So ako lang nga nagalimpyo sa ako ang buhok. Dili kay ko arte nga bagay. Usay baho na ang sponge. Namak. Ilis-ilis dog sponge, no, kung naay time. Ito na ay mga ingana ka ng mga sterilizer. I-sterilize ang mga gamit. Kung basig na ihepa, makulba-kulbaan sadta. So be mindful of those things. Ha? Kay nagkaroon na og mga resistance karon. Gibalikan lang ako ni I forgot to tell you about the MRSA. Pero I had the chance to handle MRSA in the laboratory during our microbio class sa UIC. When I was in third year, my favorite teacher gid sa pharmacy kay ang among teacher sa microbio. Grabe gud niya ka bright. Bright kayo siya. Kanang ganahan kay ko sa iya ha, pero actually siya ang among teacher nga monotonous siya mag-istorya. Wala siya rising and falling intonation. Monotonous lang kita sa iyang mata kay pag magtanaw ko sa iya katulogon. So usahay magtanaw ko sa iya katulogon sad ko mo na niya bawal magkaon sa iyang klase. Tapos pag mag-quiz siya kay set A, set B, yun na. Imong katapad lahi mo og kanang quiz. Nga na siya, nga na ang among teacher, pero bright kay siya nga, ganahan kay ko. And then, mao jud ang teacher nga, grabe kay akong paningkamot. Kaya nag-maintain ko grade, diba? Mao na siya ang kanang lisod siya nga teacher, pero wala na ko siya na-hate. Instead, nahimo na ko siyang favorite teacher. Ganahan kay ko siya mag-lesson o microbio. Tapos sa laboratory class na mo, kamo lang manggod kay waman mo na laboratory kay nagpandemic. So walay nahitabo sa amo kay nag-baby thesis mi sa amo ang microbio. Sa kada grupo sa lab gipangtagaan mi niya og bakterya. Ang uban kay fungi, ihaman tong mga babies, ihang mga bakterya. Wala mo siya anak class. So ang ihang mga anak ay mga bakterya. Daghan kina siya bakterya sa UIC pero wala lang niya ginabaligya. So muna maglisod ang uban. Pero sa mga estudyante ginahatag na niya ang sa amo ang grupo ato ang nahatag niya kay MRSA. And ang iyahang gipahimo sa amo is nagpapangita siya sa amo og plant material that is able to kill the assigned bacteria or microorganisms sa amo. Tapos ang among plant ato kay mangga. So nag-extract yun ni sa mangga, tapos nagtanaw mig zone of inhibition sa unsa na MRSA. So ang mangga na mo ato is actually effective for MRSA. Kaya sa mangga na extract ang MRSA that time. Okay? Sige. So that's it. Questions, class, so far? It's almost time. Let's continue with our aminoglycosides. Sige. So aside from MRSA, pwede po siya gamiton for a wide variety of gram-negative and some gram-positive bacteria. We can also give this to upper respiratory tract procedures. And then we have here for endocarditis. So endocarditis is a heart inflammation sa wall sa heart.
caused by bacterial infection. And then for bacteremia also and sepsis, mga aerobes na mga bacteria, pwede po gamiton si aminoglycosides. And katong mga topically given, pwede sila for skin infections. And also, aminoglycoside class is not a first-line treatment for kanang not really that serious infection. Mga serious infection sa UTI or sa gastrointestinal or genitourinary na mga infection kana pwede gamiton si aminoglycoside. Now, what's our problem with the aminoglycosides? I mean the adverse effects. They can cause ototoxicity. Pag moingon kag ototoxicity sa dalunggan na siya, class ha, sa dalunggan na siya. So it can cause reversible na vestibular problem or irreversible na auditory problem. Mauni sila class ang antibiotic na makabungol. Okay? Ang uban patient nato ani kana ma-experience gud nila mura sila mabungol mo inom ani nga antibiotic mo nga wala nato sila ginagamit for less serious infections. And ingon ko they can cause nephrotoxicity pero at some cases reversible man. Pwede ma-reverse iyang nephrotoxic na activity. And at high doses it can cause neuromuscular junction blockade. So mo na siya nga nanto siya drug-to-drug interaction with our neuromuscular blockers katong depolarizing and non-depolarizing kasi makarelax pud ni sa muscle at high doses kasi gina-block ni ang calcium channels nato. And remember, calcium is very important for muscular contraction. For pregnancy, it's category C. So pag category C, pwede siya gamiton for pregnancy pero dapat ma-outweigh sa benefits ang risk. Kasi pwede siya makadaot sa 8th nerve nato, itong OOO to touch and feel a girl's vagina and heaven. So ang 8 dito pwede niya siya maapektuhan. Pero category C lang siya. So kung mas dako ang benefit niya compared to the risk, kana pwede lang siya. Dili po siya category X. Category X bisag unsaon dili gid siya pwede gamiton. Okay? Okay, let's talk about the structure-activity relationship. You can ask question anytime if you have question. So remember class, sa structure akong gi-present kagainan na ay 3 ka rings. Balikan na to. Saan na to? Okay, we have 3 rings here. So the ring 1 is very important for characteristic broad spectrum activity, spectrum antibacterial activity, and the primary target for bacterial inactivating enzymes. Ang ring 2, the deoxystreptamine, na ay mga modifications na gihimo pero dili siya actually makawala sa activity sa aminoglycoside. Ang pinaka nagakos og activity ang ring 1. Ang ring 2 lang na ay mga functional groups na mga gipangdugang-dugang to make it more water soluble and for other pharmacokinetic profile pero dili niya mahilabtan katong action gyud nga antibacterial action ni aminoglycosides. And ang ring 3 functional groups appear to be somewhat less sensitive to structural changes than those of either ring 1 or ring 2. So, naay mga functional group modifications pero wala kaayoy effect. So, balik ta. We have here, paana ni siya. So, the activity is paana, ha? This is 1, 2, and 3. So the most important thing is this one. Mao na siya ang nagakos og antibacterial activity sa ring 2 na ay pwede na mga modification sa functional groups and magkaroon siya effect on the pharmacokinetic profile but wala siya effect on the activity of the drug. I mean, when you say activity kanang iyang antibacterial activity, kaning ring 3, pwede magkaroon og mga functional group modifications pero wala siya effect on the activity of the drug. Okay?
That's for the structure-activity relationship. Okay? Sa adverse effects class na atay mga mnemonics, ang pinaka nagakos og ototoxicity, makabungol, and pwede nga maapektuhan pud ang balance sa patient, so the patient may experience vertigo. Ano siya ang NAC? Ang ginahimuan na nila, NAC daw, pag manoktok, madunggan man na nimo. So, mnemonics NAC, when you say NAC, neomycin, amikacin, ug kanamycin. Silang tulo ang pinaka notorious sa pag-cause og ototoxicity. And then for nephrotoxicity, we have the NGT, neomycin, gentamicin, and tobramycin. Okay? Wala ko may pangutan na. Napaka-estudyante dire. Napaka-estudyante dire. Naa pa, ma'am. Okay, so nagkasinabot pa ta sa ato ang aminoglycosides. Apa, medyo ma'am. Okay, so Kataglag na let's talk about the streptomycin class. Remember, ingon ko, mao ni ang pinakaunang na-discover na aminoglycoside. It was discovered by Waxman. Antibacterial siya, aminoglycoside, pero pwede siya gamiton for the pulmonary TB. Okay? So, asa siya gikan? So, nag-end man siya sa mycin nga Y. So, gikan siya sa Streptomyces species, specifically the Streptomyces griseus. Okay? So, pag maguba siya through acid hydrolysis, so dili siya pwede magkaroon of contact with an acid. Wala siya ginahatag orally class kay pag maadto siya sa stomach, very acidic atong stomach, maguba man ni iyahang structure. So pag mag-acid hydrolysis, streptomycin will be degraded into streptidine and streptobiosamine. So natay duha ka klaseng streptomycin, A and B. Ang A ang kanang tinuod nga streptomycin and the B is called manisidostreptomycin. Okay? So sa uses ni streptomycin, na-mention ako kagaina, it's an adjunct, additional treatment for pulmonary TB caused by Mycobacterium tuberculosis. And treatment po siya for some occupational bacterial infections like brucellosis, tularemia, bubonic plague, and glanders. So, actually, dili na ko kaayo common with this occupational na mga infections. Wait. Let us see para klaro-klaro kung saan na sila. Let's first start with the brucellosis. So it's from the name itself, brucellosis, it's caused by Brucella species or Brucella na bacteria. So nahimo na siyang occupational disease because brucellosis is common in people working with like animals. Kasi sa animals man na makuha ang Brucella, or pwede po siya sa mga tao nga makakaon og meat ani na mga animals na infected with the Brucella na bacteria. Okay? So, wait lang. Let's read more. Yeah, most commonly people are infected by eating raw or unpasteurized dairy products also. So, pwede po na ang gatas sa common mo siya sa baka ug sa goat. So pag moinom pud ka og gatas na unpasteurized ani, pwede pud ka magkaroon og brucellosis. So the symptoms may include fever, joint pain, and fatigue. So kailangan ni siya class og antibiotic, and one of that is streptomycin. And then we have the tularemia. What's the causative agent of tularemia? It has tolerances in its name. Nakalimot ko sa iyang pangalan. The Francisella tularemia. Wait lang.
Again, tularemia is caused by Francisella tularemia. Gikan gihapon sa animals ni class ang tularemia. Pwede siya sa rabbits, pwede po siya sa mga rodents. Gikan. Okay? So, other name for tularemia is rabbit fever or rabbit disease. Kana. And ang iyahang gina-attack is ang eyes, ang skin, ang lymph nodes, and ang lungs. So, paano siya maka-infect sa human? Yeah. Skin ulcer, swollen and painful lymph nodes, fever, chills, headache, and exhaustion. So, muna siya ang mga signs and symptoms sa tularemia. Okay. And we have the bubonic plague. Bubonic plague is caused by, if I'm not mistaken, it's caused by Yersinia pestis. Ano na lang ha, pa-research and wait lang. Sa spelling, I mean. Okay. Yeah, tama ko. It's caused by Yersinia pestis, another bacteria that can cause flu-like symptoms. So, murag nagkaroon og nakakita ko news na nagkaroon og cases ani sa China. Just recently, katong nag-pandemic, di ba, na COVID-19, tapos after the pandemic, nagkaroon sila og cases of bubonic plague. So, mura siyang flu. Mura gyapon siyang flu parehas sa COVID-19. Nagyapon fever, nagyapon headache, and vomiting. Okay? Tama? Yeah. Kasi I remembered na nakita na ko na siya sa news. Okay? Nakita na ko na siya sa news nga nagkaroon sila cases of this. So asa gikan ang paano nagkaroon ng infection pag ano ni siya kanang naa siya vector class, it's the flea ang vector aning Yersinia pestis niya magkaroon og bubonic plague. And then also the glanders, kana sila bubonic plague, the anthrax, and the glanders, mga ano na sila, mga common nga mga biological warfare. Ginagamit sila sa terrorism. So, ang glanders class is the same thing. This is zoonotic infection gihapon. So, it's from the animals gihapon like horses and donkeys. As in, say causative agent. Let me write the causative agent of glanders. Have the Burkholderia male. Okay? So, pag magkaroon ani ang person, mura siya na ay, kanang lain niyang paminaw, fever, chills, basta naka-infection naman kay lagnat. There will be chills, sweating, muscle aches, chest pain, muscle tightness, and headache. And magkaroon og diarrhea ang patient. Okay? Mostly sa ano ni siya, sa horse makuha. So, ang streptomycin class is given IM. Ay, it's already time. I forgot the time. Anyway, dirata mag-end, guys. Streptomycin. If you have questions, let us continue tomorrow. And after the quiz, mag-quiz ako, tapos pagkahuman, mag-continue ta with our lesson.